Na-curious ang mga kids kung ano itong trending na pancakes that began in Taipei. Hello, Mom Cravers! Nag-order ako para matikman namin as our desserts since kakatapos lang namin mag-lunch dito sa SM Aura Food Hall. At napansin namin itong Puffy Soufflé Pancake Cafe na booth. And of course, tinikman namin ang chocolate and biscoff cheesecake. Pero marami pang choices sa menu at iba't ibang flavors ang pwedeng pagpipilian. At hindi kami nabigo. Super lambot at fluffy that melts in your mouth na ang pancake. Happy ako sa biscoff cheesecake flavor na napili ko. Meron din silang strawberry mochi, blueberry cheesecake, and a lot more. Yung mga kids, gusto pa nilang itry ang ibang flavors sa next visit. Marami din silang mga brunches. Check their social media accounts for more updates. For your next sweet cravings, visit Puffy Soufflé Pancake Cafe.